Hello everyone! For today's vlog, tayo ay magluluto ng Cajun seafood platter. Una natin gagawin ay magpapakulot tayo ng mais at hinati-hati ko ito sa maliliit na piraso. Ang mga sangkap na kailangan natin ay bawang, Cajun seasoning. So meron tayong squid, pusit, shrimp, tahong, at crab. Lahat ng seafood ingredients ay tigpa 500 grams. Ang bawang ginawa nating mince. Kailangan din natin ng salt, sugar, and pepper. Then, ang lemon juice. Sa isang kawali, magpakulo tayo ng tubig na may lemon. Sa isang kaserola na may lemon at asin, ay pakuluan natin ang crab, mais, at tahong. Lutuin lang natin ng mga 3 to 5 minutes at huwag natin i-overcook kasi lulutuin pa natin mamaya. Magsalang tayo ng kawali na may oil. Lalagyan natin ng oil para pag nilagay natin yung butter ay hindi masusunog. Tunawin natin ang butter sa mainit na oil sa mahinang apoy lamang para hindi masunog ang ating butter. Pagkatapos yan, ilagay natin ang bawang. At antayin natin maging brown, pero huwag sunog na sunog ang bawang para hindi maging mapait. Bali, gumamit tayo dyan ng 1/4 cup of garlic. Pagluto na ang bawang, pwede na natin ilagay ang ating Cajun seasoning, 60 grams. Maglagay tayo ng sugar na 3 tablespoon. Sa mahinang apoy, tutunawin natin ang sugar at yung nilagay natin Cajun seasoning kanina. Maglalagay tayo ng kalahating lemon juice. Kung hindi available ang lemon, ay pwede naman tayong gumamit ng kalamansi, mga 3 piraso. Simutin natin maigi yung katas kasi sayang naman. Ayan, luto ng ating Cajun sauce. Pwede na natin ilagay ang ating squid. Isunod natin ilagay ang hipon. At lutuin lamang natin ang hipon at squid ng 3 to 5 minutes at huwag natin i-overcook. Pagkatapos ng 3 to 5 minutes ay pwede na natin ilagay ang ating mais, crab at tahong. Haluin lang natin mabuti para pantay-pantay ang lasa. Pwede na rin natin tanggalin yung nilagay natin kaninang lemon. Ilaga natin ng crab, hipon at mais.
Lutuin lang natin ng 3 to 5 minutes at pwede na natin i-serve. Pag luto na, lagyan natin ng garnish na onion leaves. Kung gusto nyo namang mas garlic ang flavor, pwede natin dagdagan. So may nabibili tayong fried garlic na pwede natin dagdagan. Ito naman ay optional lamang ang pagdagdag ng garlic. Pero kung gusto nyo mas garlic ang flavor, pero pwede kayong magdagdag. Thank you for watching at sa susunod ulit natin